Naimbagnal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel ka Ilocano Farm. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Tara, samahan niyo po kami, pupunta tayo sa Wilcon Dipat sa Bantay, Ilocosur kay Ilocano para mag-canvas tayo ng mga tiles sa flooring natin at saka tiles sa second floor natin at saka yung mga inodoro na rin kay Ilocano at saka yung mga tiles na rin sa banyo. Tara, samahan niyo po kami. Shoutout muna tayo. Shoutout sa pinsan kong si Jofrey Rahil at shoutout sa aking second cousin na si Dexter Racho. Shoutout sa inyo dyan. Nandito na naman tayo sa kay Ilocano. Sa Wilcon Dipat sa Bantay, Ilocosur. Yan. Titingin na tayo ng mga tiles, mga ganito kay Ilocano para ilagay na natin sa lababo natin. Yan. Sana all. Kasama natin yung asawa ng architect natin kay Ilocano, si Manang Michelle Vizcara. At shoutout sa ating architect na si Manong CJ Vizcara. Hindi siya nakasama ngayon kay Ilocano kasi nag-aalaga ng mga bata. Datoy 4,000. Basin lang yan. Babalik paglabaan niya. Wala nga underwear. Ano? Ito o yun? Isang set na ganun. Ito. At saka yun. Parang ito ay 4,700 plus. Plus 28 sir. 28 ba itong 28 32. 32 ko lang taktan. Or 35. Meron mo talaga na yun. 30. Ito ba yun? Ito? Kasi nakita beso yun ng Kasikan. nakakuha ko pwede pag-flashan na eh. Mabalik mo kita eh. Ayaw nga eh. Kasi, kuha pwede ito plastikin. Diyan mo yung unit na data sir. Kahit naman di ulit na ready, adi. Ano ba mo? O yan, ano gusto mo? Yan ang gusto mo? Ay, ko dito, hindi kayo pindo-pindo. Sa tingin ni Japanese. Japanese. Yan, gusto mo sa master? $14 yun. Yan, nagyan na ulit na. Bayot mo. Oops, baka mag... Parang ganun din. May malang quality. Sige sir. Sunod dito sir. Mas bagay na hindi. Oo, isa nga set din eh. Agperda. Agperda talaga. Kasama pa yung fitting nan, di ba? Yung mga set. Ay, dito na ba mo? Hindi lang fitting. Sulat kita dito fitting. Agset da. Medyo may salamin sir. Okay na sa atin yan? Set. Pero problema nito, ito pala yung tatanong ko. Yung, paano yung pan natin? Yung warm water natin, pala. Sa, yung kasama ito o dun sa shower na? Power can be Kita mo. So, ikabilta din yung yung cabinet? Yung Sir, digit ko ano. Diba tanga to Peter man sir? Depende niya kung brand to sir.
mas gusto mo yan? O yun? Gusto ko square yung style. Yung style. Eh di yan eh, square. Ayan, Ano di set? Kailangan daw ganito. Oops. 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 Okay. Ito lang isa. Dito lang kami talaga Ano, ito na. Ano? Decision mo na. Mabilis ako mag-decide. Ano? Ito. Pabitsuran na natin yan. Ilan? May stock Gusto naman mo ba kayo. yan? Tatlo. Gusto mo yan? I-order na lang natin. Magkano katagal usually yan? 1 to 2. Okay na yung CR natin, Kalipano. Tiles na tayo. No? Tiles na tayo. Gusto na. Yung ganito na. Parang Ito may tono. pero ang price, dalawang ganito, mas mahal yung isang Hindi ganito. na lang kasi ito nabubuslong na eh. So ito kasi, halimbawa, 800. Pero ang katumbas ng dalawa, 1.6 lang. Pero ito, 1.7. Mas mahirap siyang gawin. Yeah. 300 per piece, tapos per piece ulit. Oo, Sila nga. Sila dakilo na rin yata. Tapat-tabla. Yung mga ganun na lang. Mga ganun na lang na size. Huwag na yung ganyan kalaki. Pwede dito, dapat hindi 60 by 60 sir. Yung ganun. 80 by 80. Wait, eh, ito ba yan? Stay mo kayo. Yung 60 by 60 ba no? Panungat ang piraso. DJ baba lang ground floor. Overall. Ito na eh. Sige tayo. Ano ka siya? Dapat dyan may pwede ka dyan. Brand. Ay, mga brand. Tapos digiji sir flooring mo dito toilet. Mas okay na digiti ko kasi lang and then digiti lang lang. So digiti lang. Sige, second floor nga po naman. Second floor. Ini tabla. Wait. Dito sir. Hindi mo nabinta sa brand. Dito sir. Ang problema ko po sa lane price is digiti.
Polish. Kasi dati yun sa aming ano din, nag-iyan sa mga makita sa mga So ano dapat? Hindi. Nagmaya no diretsyo nagmaya no amin kastoy dati digirasan nga no inusarmi kasi di pa dito kita iso at sabi ginagita dito sir mo no claim ya sir digitoy So ayaw mo ng gano'n? Ayaw. Masyado lang madaming design yan. Gusto niya. Ayan. Gloss dito yung manang. Polish. Kini. Ayan, mga puraw. si kung may sir dati or dati game na super white ado pa yung sa magpila Plain white. Ito, okay sir. White ba to? Or Hindi, ada rugi. medyo cream nga dapat gray na sir dati ni Maya talaga kasi game na pitikik na rin ang kikas lakwa kasi lag pitikik ito kasi dati na sa rin ako sa hindi makita tayong payat ka sa dati na sa ito 5 minutes glossy? Matte. Sa second floor. second floor kan Ito, o ito. Parang ito. No? dati yan sir nangabala yung gisining ng DJ Gabbar So, picturean na natin ito. Para sa Willis, sa second floor ka. wala nga yan ang toilet and garage Pati kwarto pa at sir no di kito yung 60 by 6 lang hindi ma'am pagka 60 by 60 na sa Sa bali pa yung kwarto manang? so amin Ay, so amin. Ilang piraso? 20 porch carport ilang piraso ba na ganito nasa 60 ma 60 na ganyan 60 41. when 241 nalaka na sir natin kasi tigil dumakit 3 si porch mo sir mabalin dati sir si porch digi ko porch dito digi anda di ada uged na dati sir di may recommend ko di porch mga ko lang mga 25 pieces lang or 30 pieces lang porch kasama agad na sir dito pinamayan kami nga kasi kami sir So, dun sa second floor, okay lang na local tiles. hindi naman masyado magagamit dun eh mostly sa baba lang tsaka madali lang siya linisin sa mat kasi Pinito. yung gloss Okay, itong matte dun sa... Kailangan matte dun sa... Pwede rin naman kung may ganun kasi nagpudo dati dapat parang dati sa dati na yan Presyo kay Lucano. entry porch ato ba ito sir entry porch sir yung tagdan Ay, di sango na. sango na marami pa dito ma'am ay wait lang tayo Ah, yung sa pintuan manang niya, di warna. doon sa main door ma'am Ah, ito ma'am na part kasama yung content sir ito pinito eh okay pati light sir yan. ang dapat ito eh Mas okay daw.
So that, may data sir. May data. Okay. Picture rin tayo. Naka-note ka niya. May ganun. One sir, ako kang safety mabalingkang kasi. Hindi, doon muna sa taas. Sir, mabalingkang kasi sa toilet as yung wall na. Pwede, wood. Namaya, sabihin. Pwede, dati na ubra. Ay, tiles naman ang jibarang na. Yung wall. Namaya, pwede kita yun. Ang di nga ito. Di nga ito? Kaya mo yung kulay na dyan. Ganyan, next one, sir. Tapos din, tigil yung toilet, sir, kaya kwa, 60 by 30. 200 lang dito, dito ito 41. Ano yung tsura mo tinatag? Ay, this flooring, sir, pwede. Nasya, kaya digil. Ayan nga nagalis. Dito, yun. Isa dito, kasi namaya. Yan, granite. May siya nung. Sige. Ilalatag daw kay Lucano para makita natin yung itsura. Yung napipili natin eh. 60 by 60. Dahil sa baba. Yan. Yung presyo. Yan. Nilalatag nila dito kaya paano sa Wilcon Dipat para makita natin yung itsura. Sila maya sama? Sige, dito, sir. Dito, sir, di kinay sana. Paalan ko. Kaya pa yung muhit niya. Mas na-appreciate ko. Sila marumol mo kamay siya. Ay, talo lang. Sila maya niya. At the pattern mo dito. Pero this also makes sense. Kasi puting-puti na yung wall natin. Ay, puro tipintana yan. Anong doon? Nawan ti araw na din kaya di pattern na sila masuri. Awan. Nawan na din di pattern na. Ating last lang na. Last din yung white. Yung white na white yun sa baba. Ano lang dalawa. Dapat tabi na lang. Ay, kasi dyan. Yan, tabi mo. Snow white na lang. Okay na yan. Kahit dalawa lang. Tapos yung white na lang na pure. Sir, wait lang at dalang pangkukay. Snow white na. Hindi kang problema dito eh. Yung pattern. Kasi pag wala siyang pattern, Hindi ko obvious na hindi siya isang buong marmol. magulo siya. Unless ayusin mo yung pattern niya. Nawala. Hindi mo siya maayos kasi wala nga siyang arrow na guided. Random ano yan kasi. Oo. Oo nga, pero hindi siya... Sarenda ka pang sir. Awan si pa. At nakikita nga glustat tayo sa yung nagpati. Nakakaloko pala, no? Po. Akala ko yung mga ganito wood talaga. Yung pala sa... Tiles. Oo, tiles.
Pati yung mga yan po, pang garahe, gano'n. Match lang na tatong Kala mo lang eh, ano, kahoy. Ganun na yung hanging tiles ngayon. Dati ano lang eh, puti lang. blue. Siya. Yan yung sa garage natin. Ito. Matte black. Ito po yung manual natin na white. Then ito po sir is yung The last day, yung sa may garage. So maraming salamat sa panonood kay Ilocano. Salamat sa pagsama sa amin dito sa Wilcon Dipat. At yun nga, nakapag-canvas na tayo at nakapag-reserve ng ating mga tiles at saka yung mga inodoro natin kay Ilocano. So dito ko natatapusin itong aking vlog kay Ilocano. Ingat po tayong lahat.